So, welcome to my YouTube channel. So, para sa video na to, gagawa natin to ng first impression review. Ito yung Sansan Eyebrow Powder Duo with vitamins A, C, and E. So, ayan na siya. And natanggal ko na siya sa box. So, ito na yung kanyang itsura. And kulay blue na metallic. So, ayan. Comes with a 2 shades. Chocolate and the dark brown. So, ayan na siya sa aking kilay. So, if gusto niyo pong malaman kung ano po yung masasabi ko sa eyebrow powder duo na to and kung paano ko siya nilagay sa aking kilay, then please keep on watching. So, ayun. Ito yung kanyang packaging. Ayan. And nakalagay siya sa isang box. And ang color niya is blue and gray na metallic. And dito sa harap, nakalagay yung Sansan Eyebrow Powder Duo and vitamins A, C, and E. So, lahat po ng products sa Sansan is vitamins A, C, and E. Lahat. Mapa-foundation, lipstick, concealer, and especially yung mga ganito, powder. Yun, lahat sila may A, C, and E. So, dito sa may taas, yung kanyang shade. And ang shade na kinuha ko is chocolate dash dark brown. Since kasi may kulay yung hair ko. And then, dito sa side na to, nakalagay yung kanyang price. And ang price nito is 156 pesos. And nabibili to sa HBC. So, dito naman sa may ibaba ng box is yung kanyang expiration date. Yung manufacturing date. So, ayun. So, kapag tinanggal mo siya sa box, ito yung kanyang itsura. And, metallic din yung ganito niya. And then, nakalagay dito sa may likod niya is yung shade, yung ingredients, and yung expiration date. So, pag nawala mo yung box, ayan, makikita mo sa likod yung expiration date. Para malalaman mo if pwede pa ba siyang gamitin or hindi. So, pag binuksan mo yung product, ayan na siya. Meron siyang ganito na nakalagay dito. And may maliit siyang mirror. It comes with a 2 shades. This is the chocolate. And then, ito yung dark brown. And as you can see, wala akong suot na makeup. Bukod dito sa lip tint. And ang lip tint na ginamit ko is water candy tint. Ayan. In the shade cherry. Ayan tayo. Ayan. Ayan na siya. So, ilalagay natin siya dito. So, dito sa may tail ng ating eyebrows, gagamitin natin is yung dark brown. And then, yung sa may harap naman is itong chocolate. So, gagamit lang tayo ng and guys, meron pala siyang free eyebrow brush. Pero I think hindi ko ito magagamit. So, gagamit na lang tayo ng eyebrow brush. Spoolie. And eyebrow fix from H&M. Concealer. Para malinis natin yung harsh mamaya. And then, gantong brush para i-blend yung concealer. First, gagamit muna tayo ng eyebrow fix para mag-stay lang yung eyebrows ko sa pinaglagyan ko. So, ayan. Isa lang muna yung lalagyan natin. And then, kukuha tayo ng dark brown. So, hindi pala siya powdery. Ayan. Hindi siya powdery. So, ilalagay natin siya dito sa may ating tail ng eyebrows. And then, ayan. Pigmented naman siya. So, akala niyo pag dito siya nilagay, hindi siya pigmented. Pero pag nilagay siya sa kilay, ayan, pigmented siya. Itong in-outline ko.
siya. Ito yung side na nilagyan ko, and then ito yung side na wala. So, sobrang pigmented siya. And then dito sa may harap, gagamit tayo ng chocolate, which is yung the lightest one na shade. And then, ilalagay natin siya dito sa may unahan lang. And kailangan konti lang pala ilalagay nyo dito, guys, kasi sobrang pigmented itong pang eyebrows na to. So, ano dito sa may baba. Para lang medyo mag-dark siya ng konti. Dati gumagamit ako ng eyebrow pencil, pero ngayon kasi hindi na. Mas prefer ko nang gumamit ng eyebrow powder. And then yung natira sa brush, yun lang ipangkakalat ko. Kasi pagka nagdagdag pa tayo, baka maging Betty Lapea na tayo. So, ayan. Ang ganda tong eyebrow powder na to. Akala ko nung una kasi hindi siya maganda, so kaya hindi ko siya binibili. So, ayan. Ito na yung nilagyan ko, and then ito yung wala. Mas maganda itong kabila. So, lalagyan na natin yung kabila ng ating brows. Tsaka natin lilinisan yung lalagyan ng concealer. Minsan parang hindi nakikisama yung kilay ko. Minsan pantay na pantay siya, minsan naman hindi. And then, yung sa may harap naman, ayan na siya. And then, ikakalat lang natin siya, or tatanggalin natin yung excess powder using itong spoolie. Dadagdagan lang natin siya ng konting dark brown. So, ayan. And, lilinisan lang natin siya using itong concealer na to. This is from Kiko Milano, natural concealer. And ang shade ko dito is number 2. So, lalagyan lang natin siya ng konti lang. Para lang malinis yung gagamit tayo ng gantong brush. So, dito lang naman yung nililinis ko eh. Hindi ko na nilalagay yung taas kasi yung dito lang. And then, dito, linisan na lang din natin para. So, ayun. And, ayun na siya. So,
So, for 156 pesos, sulit na siya para sa dalawang shade. Ayan. And, ang Sansan po pala is nabibili siya sa HBC counters lang. Wala siya sa department store or Watson, as in sa HBC lang. So, dito sa may SM Palapala, merong HBC doon sa may ground floor. And, ito kasi nabili to ng brother ko sa SM MOA. Doon. Hindi ko alam kung anong floor yun. Basta yun. Inutusan ko lang kasi siyang bumili nito noon. So, ayan. So, that's it. Thank you for watching. Don't forget to like, comment down below if meron po kayong suggestions, and subscribe to my channel. And, ayun lang. Thank you for watching and see you in my next one. Bye!